Hello po, magandang araw po muli sa inyong lahat at welcome back po ulit sa aking channel. So, ang akin pong ituturo ngayon ay kung paano mabawasan or maiwasan ang ating mga wrinkles sa ating muka. Paano nga ba at bakit ba tayo nagkaka Minsan ay kahit hindi pa tayo masyadong matanda, or medyo bata pa tayo, bakit tayo nagkakaringkals? Marahil ay dahil dry ang ating muka or kulang po tayo sa tubig. Kailangan po uminom po ng maraming tubig para yung ating balat ay mapanat, mag-glow, at hindi siya dry. Yun po yung cause na kapag kulang ang tubig sa ating katawan. Kailangan po uminom tayo ng maraming maraming tubig. Kailangan kumpletuhin yung 8 to 10 glass na tubig. Pero ako hindi ko kayang gawin. So, para po maiwasan, yun ang gawin natin. At kailangan, uh, minsan ang mga kagaya ko, halimbawa, maedad na, hindi rin maiwasan na talagang magkakaroon na ng kulubot or wrinkles sa ating mukha. Kahit naman po sino, mapalalaki, mapababae, kapag may edad na ay talagang magkakarinkles na hindi na po yung maiiwasan. So, uh, ang ituturo ko ay para lang medyo mabawas-bawasan ng konti, hindi naman yung totaling mawawala. Yung parang medyo preventive lang ng konti para hindi siya masyadong malala. So, ang gagawin po natin ay kailangan masipag lang po tayong gawin araw-araw. At ang kaya kakailanganin natin ay moisturizer lang. Kumuha po tayo ng hiyang sa ating balat, sa ating muka na moisturizer kasi uh, hindi naman po lahat ay hiyang sa atin. Yung iba nga gumamit ng moisturizer, sabi nila makati daw or basta hindi ni, hindi nila hila hiyang. Ang iba ay sabi nila malagkit. Pero sa akin ang naging hiyang ko po ay itong Nivea. Maganda po siya sa akin. At pati mga kasama ko ito po yung ginagamit nila. So, kumuha lang po tayo ng moisturizer at lalagyan lang po natin siya ng konti pwede rin naman po na buong muka ay lagyan natin. Or kung hindi po talaga kayo naglalagay at ayaw ninyo, pwede rin po yung cream na ginagamit natin sa muka or kahit na ano, kung ano yung nilalagay ninyo, kung baby oil, pwede rin po yon So, sa akin po, ang ginagamit ko talaga ay ito. Maglalagay lang po tayo ng konti. At kung saan po, yung banda na may wrinkles, doon po natin siya lalagyan. At imamassage po natin siya. Gagawin po natin ito everyday, umaga o di kaya sa gabi bago tayo matulog. Pero mas maganda po sa umaga natin gawin. So ang ating mga wrinkles karamihan ay dito sa mga gilid at dito po sa ating forehead. So ayan po, ang gagawin lang po natin, imamassage natin siya for circular motion. Ayan. At kapag minamassage po natin, hahatakin po natin siya pataas once in a while. Ayan, pag rin Then, pataas. Paganyan, pataas. Ayan. Hanggang dito po yan sa ating forehead. Ayan. So, ganun lang po yung inyong gawin hanggang sa kabila. Ganyan po. Pataas. Hindi po siya yung totally talagang mawawala. Pero, nakakatulong po. Malaking tulong po ito para po hindi gaanong masyadong marami yung ating kulubot pero kung mapapagtiyagaan nyo araw-araw talaga ay talagang iwas kulubot po talaga yung mangyayari. Ayan. So, pwede rin naman po natin siyang pagsabayin. So, hatakin natin pataas. Circular, hatak pataas. Circular, hatak pataas. Ganun lang po nang ganun yung inyong gagawin at syempre dito rin kailangan ay ihilot-hilotin din natin imamasads po natin siya pataas din po pataas na ganyan ayan at dito pag po yung paghilot ayan pataas itulak po pataas tulak pataas at hilain po dito so yung karamihan po na kagaya ko laging nag-youtube or nagse cellphone laging nanonood, lalo na kung may diferensya ang ating mata. Uh, karamihan kapag wala tayong gamit na salamin, kapag nagbabasa tayo, nagbe-facebook or nanonood sa youtube, sa cellphone, karamihan ang ating mata ay gumaganyan. Ayan. Yan, kap, lalo na kapag may diferensya ang ating mata, ay lagi tayo nakaganyan. So, ang nangyayari po, ang cause po niyan ay nagkakaroon po ng hiwa dito. Meron po siyang kulubot dito na mahaba na dalawa, minsan ay apat, ayan dyan. So, ang gagawin natin, makikita niyo po yan kapag lalo na sa umaga, pag nagising kayo, meron na po siya dyang hiwa na pahaba magkabila. So, ang gagawin po natin, guys, kumuha po tayo ng moisturizer. Basta lang po hindi malagkit yung ating kamay. Basta lang po yung talagang lalakad yung ating kamay ng maganda. So, ganun din po isi-circular nyo kung saan po yung kanyang hiwa. Pataas din po, ganyan. Pataas. Magkabila po. Ganun. So, Kapag ginanyan nyo nga siya, masasalat ninyo na malalim na yung kanyang hiwa dito. Parang sa akin, kapag ginaganyan ko, talagang nasasalat ko yung hiwa na niya sa loob. Meron na talaga siyang ganun guhit na malalim. Kasi araw-araw po yan na lagi akong nag-cellphone at minsan ay hindi po kasi ako sanay gumamit araw-araw ng salamin. Lalo na kapag nagtratrabaho po ako ay naaalibadbaran ako. Hindi po ako sanay. Gumagamit lang po ako kapag yung ganito. O kaya yung nag-se-cellphone. Ayan, ganyan po. At isi-circular motion nyo nga. Pataas. Ayan. Pwede rin niyo pong pagsabayin yung kanyang ang inyong dalawang daliri. Igaganyan niyo lang po siya para mas mabilis, pataas. Ayan. Ganyan lang po. So, palagi niyo pong hihilot-hilotin na ganyan araw-araw. Imamasag-masag niyo po. Nasa inyo na po kung paano niyo siya I-massage Pero mas maganda po yung circular motion pataas. Ganyan po. Ayan. Lalo na po dito kasi dito po yung karamihan na nagkakaroon na ng wrinkles dito sa ganito sa ating bandang mata. So, dito po sa mga ganito, pwede rin niyo pong i-massage yan. I-massage din po yan at pataas din. Magkabila din po yan. Minamassage. Pataas din. Ayan. Hihilutin niyo po pataas. So, dito po sa ganito, pwede niya pong itulak siya pataas. Hilain dito sa taas. Itulak siya pataas. Hilain dito sa taas. At dito rin po, ay pataas din. So, lahat po yan, kailangan ay pataas. So, ganun po yung inyong gagawin. Ayan. At syempre, kailangan, sabi nga nila, kapag nagmamasas, kailangan ay nakangiti. I-smile lang daw po tayo. Yun po yung maganda nating gawin. Para po, maiwasan yung ating mga wrinkles, mawala yung mga wrinkles natin dito. At syaka po dito sa ating forehead. Ayan. Sa akin po ay stress yan. Kaya, ayan, kulubot na kulubot na yung aking muka. Pero okay lang. At ganun po yung inyong gagawin para po maiwasan ang ating pagkakarinkles ng sobra. Yun po yung inyong gagawin. Kahit po kapag nagsasabon po tayo, halimbawa nagsasabon tayong ganyan, kailangan ay circular motion. Ganun din po kapag naghilamos, pag ganyan po, pataas siya or pwede rin naman po pababa pero huwag niyo pong hihilain yung inyong muka para hindi po siya gaano magsag kaagad, lalo na po kapag nagkaedad na tayo ng 50 ayan, pataas na yan ay hindi na po talaga maiiwasan na magkakulubot wrinkles na kaya alagaan na lang po natin yung ating muka, yung ating sarili, at ang moisturizer po ay hindi lang po para sa ating muka. Maganda rin po na lagi tayong mag-moisturizer sa ating mga balat. Lalong-lalo lalo na sa ating mga kamay. Kailangan po uh, dalawa-tatlong beses tayong maglagay ng moisturizer. Pero sa akin, tinitipid ko kasi wala akong pambili uh, kahit sa mukha na lang hindi ko na nilalagay yung aking mga kamay na dry halos nagsusugat-sugat na yung mga kamay ko dry kasi may kamahalan na po ngayon ang mahal na mahal na po ang napakamahal na po ng mga vat ngayon dito sa Saudi kaya tipid na tipid na po para po uh, may may padala sa pamilya Ganun na po yung nangyayari. So, ganun po yung gawin ninyo guys para po lalong lalo na sabi ko nga sa kagaya ko na may edad na para po maiwas-iwasan yung pagdami ng ating wrinkles sa ating muka. gyon po yung ating gagawin. Araw-araw po yan. Mas maganda po gawin ninyo po pag uh, sa umaga pagkagising, kapag naghima, naghilamos, ayan maglagay na tayo ng moisturizer o di naman kaya sunblock o di naman kaya kung, kung ano yung cream na ginagamit ninyo kapag naglagay tayo ng cream ayan imamasas masas na natin ganun po yung inyong gagawin so ayun po sana po ay kahit papano ay nakatulong din sa inyo so don't forget to like and share at syempre, pasubscribe na rin po. Thank you po sa inyo lahat.